Hi Tapsters! Welcome dito sa PEP Exclusives at kasama natin ngayon, of course, award-winning hitmaker, Ice Seguerra. Hello Hi. guys! Good Hi. evening. Good evening. Ayan, kasi ngayon meron kayong bagong song, parang revival siya, no? Which is Yes. Walang Hanggang Paalam. Na, grabe kasi ito, di ba medyo talagang masakit yung kanta? So parang Masakit siya. yun ang una nating pag-uusapan. Kamusta ang naging pag-record ng revival? Paano nag-start? Parang, bakit? Well, bakit itong song na to? Well, it's always been one of my, siguro, my talagang top OPM favorite songs. I mean, not just OPM, but sa buong mundo. Isa to sa mga pinaka gusto kong kanta. And, of course, tuwing nakakasama ko si Kuya Joey Ayala, I would sing with him sometimes, and then we would always sing the song together. So one time, I also have a version with Miss Leia, and then actually parang naging maganda yon sa Facebook kanya. So parang I decided to sabi ko baka pwedeng I do my own rendition of the song since it's really my favorite. Yeah. So ayun, and then I spoke to Universal about it, and then they liked the idea, and then ayun, yun na. So, bali nauna pala yung collab niyo ni Lea Salonga before? Yeah, nauna yung collab na yun, yes. At doon nagsimula. Well, doon parang actually na-pitch na tong idea na to ng Universal, if I'm not mistaken, like years ago pa. But then parang napag-usapan namin na parang hindi, ewan ko, parang siguro parang for me hindi pa akma that time. I don't know, for some weird reason we didn't push through with it. And then when we spoke about it nitong quarantine, parang sabi ko, sige, game gawin natin. Parang siguro bagay sa panahon, bagay sa nangyayari sa atin. And siguro yun lang, dumating ulit yung kanta and I felt like it's time to have my own take on it. Kamusta nung nire-record nyo? Kasi nung napakinggan ko yung song, grabe, parang, syempre masakit na talaga yung original version, di ba? Pero ito parang may ibang klaseng flavor na naibigay. Tapos soulful talaga. Siguro na lang, it's more of like, iba-iba lang yung, di ba gano'n naman bawat singer parang, even if it has the same words, it uses the same lyrics, parang may iba-iba tayong images na nakikita sa utak natin kapag kumakanta tayo. And then siguro yun yung nakikita ko sa kanta na yun na parang siguro ibang imahe yung mga iba-ibang imahe yung nakikita ko sa utak ko na parang star-crossed lovers na kahit hindi sila mapagtagpo ng tadhana pero andun pa rin nilalaban pa rin nila yung pagmamahalan nila sa isa't isa. Yes. So yun ang parang naging nyo, no? Hugot. Hugot, yes. Yun yung hugot ko. But speaking of hugot kasi, actually kayo naman yung isa sa mga nauna talaga, di ba? Nakilala natin yung pagdating sa kantahan, grabe yung hugot. So parang, kasi, ewan ko ha, parang bihira siyang natatanong na, kasi yung, saan nanggagaling yung bawat paghugot mo sa song? Kasi nga, grabe yung rendition, talagang yung dibdiban, kung kung masakit talaga, masakit. Nanggagaling talaga sa kanta. Kasi if you ask me, I mean, I'm fine. I'm very, very happy. So, kumbaga itong kanta na to is literally the exact opposite of my state right now. Alam mo yun? I mean, with my wife, obviously, she's there sa bahay. Hi! Maghali ka. Hi ka na. And so yun, but yun nga that's the beauty of, it's like reading a book. Alam mo yun, yung para sa akin yung ganda ng isang kanta. Pwede kanyang dalahin sa iba't ibang klaseng emosyon. Pwede kanyang pasayahin, pwede kanyang palungkutin. Pwede kanyang dalahin sa iba't ibang klaseng realidad. And siguro that's just what I do when I sing. And maybe siguro my I'm also an actor. So maybe it also helps na parang you put yourself in that place, in that position na as if you're the writer writing it and just really putting your heart out and your soul out, and ayan, maybe yun.
Pero pagdating sa hugutan siguro, parang sa lahat ng songs na na-record mo na, ano yung doon mo binigay yung super grabe yung hugot? Na like, ang galing talaga sa... Nung nirecord ko yung Minsan ng Minahalay Ako, it's this song from Katie, the musical. Sinulat ni Sir Ryan Cabiab tsaka ni Direk Joey Reyes. And I remember, nung nire-record ko pa lang to, talagang naiiyak talaga ako. And it talks about, you know, our lives as performers, as performers on stage. And siguro it's sobrang, it's the truth, you know, we live for the applause. Alam mo yun, yung parang you sacrifice that stability, yung secured future. Kasi alam naman, especially now during the pandemic, wala kaming work. Alam mo yun? So, parang that song talks all about that, na parang just, again, for just another time, you just want to be on stage and just really sing and just perform. And siguro yun. Talagang, siguro I probably, and siguro doon ko lang din na-realize, no, when I was recording it, that I really, really have a deep love for what I'm doing. So, nung nirecord ko yun, talaga, nakailang take ako kasi talagang naiiyak talaga ako, hindi ko siya makanta ng maayos. Yun. Siguro yun yung talagang song na iba sa akin. May kininabutan ba kayo habang or parang ang feelings yata na ilabas yun? Oo, talagang naiyak talaga ako, so I had to stop recording. Ayun, so bukod dun sa Walang Hanggang Paalam, parang may isa pa kayo recently na ni-record. Tama ba? Kung baka mamaya mali ako kung recent, pero Tadhana yung title. No, hindi ko siya ni-record. I just like the song. Tadhana yung Up Dharma? Yeah, I just like the song. So ito sa mga ito rin yung mga parang yung mga favorites nyo na kinakanta pero not exactly na ni-record or Yeah, not exactly na ni-record. Maybe i-record, I don't know. I mean, we don't know. Yeah. Ano naman ang meron sa sa Tadhana by Up Dharma Down? Bakit nyo siya parang, ba't kayo na in love dun sa song? Siguro kasi tong song na to, I just like the simplicity of the song, pero alam mo yun, it simply talks about yung minsan tayo, pag may gusto tayo sa tao, we always find it so hard to tell the person. Kahit alam na alam mo na, kahit obvious naman, kahit lahat ng signs sa mundo, sinasabi ng, oy, kayo para sa isa't isa, parang hindi pa rin tayo gumagawa ng paraan just because we're afraid, you know? So, I like this song because parang this person is opening up herself, being vulnerable and saying that, hey, you know, I'm here, I just want to be with you, let's do this, alam mo yun? Yun. May gano'n na ba kayong experience in the past? Sorry? May gano'n na kayong experience in the past na parang, hindi kasi parang medyo grabe yung pagkaka-relate nyo dun sa song. Well, actually, kaming mag-asawa, I don't know if you know, but we got together when we were kids. Well, not kids, but I was in high school and she was in college. Mm-hmm. Tapos, at that time, we would spend time together. May boyfriend siyang iba nun. We would spend time together. We'd always talk. I mean, alam mo yung parang, may gusto ba tayo sa isa't isa? O di ba? Tapos hanggang sa, syempre, may nabuong something. 16 ako nun, 18 siya nun. Mm-hmm. And, but of course, that time, you know, there were complications and nawala kami. Pero parang, siguro nga, yun nga yun, di ba? Kung tadhana niyo yung isa't isa, kahit saan pa kayong direksyon dalahin ng hangin, sa dulo, kayo pa rin yung pagsasamahin. And today is history, parang gano'n. Yes. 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 So, pwede na ba kami mag-ask ng sample siguro? Dahil tadhana naman yung pinag-uusapan na. Sure.
Yun na Sige, yung sige. unahin nating song. Is it clear? Can you hear the guitar? Yeah. Sa hindi inaasahan, pagtatapon ng mga mundo, may minsan lang na natutong damang-dama na ang nito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ipadarasyo? Ibinubunyag ka ng iyong mata, sinisigaw ng pagsinta. Ba't di ba patulan ang pagsuyong nagkulang? Tayo'y umaasang ilag at kaluran. Ikaw ang hantungan at bilang kalungan mo, akong sasakip sa'yo. Saan nga ba patungo? Kalapak at naiiwagan ang bagyo ng tadhana ay pinadala ako sa init ng bisig mo. Ba't di pa sabihin ang hindi mo maamin? Ipapaubaya na lang bato sa hangin. Huwag mong itatakot ang gulong ng damdamin mo. Naririto ako't nakikinig sa'yo. Naririto ako't nakikinig sa'yo. Oh, oh, ba't di ba't sabihin ang hindi mo maamin? Ipapaubaya na lang bato sa hangin. Huwag mong itatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako't nakikinig sa'yo. Naririto ako't nakikinig sa'yo. Ayun. Thank you, Ay. Salamat sa iyong first song tonight. Grabe, no? Hindi mo na nare-record yun. Pero parang, mga ilang beses nyo na yan na-perform. I actually just started performing it. Neto-neto lang. Oh. Kasi, for some weird reason, nung una, talagang yung lyrics, lagi ko nalilimutan. So, wala akong lakas ng loob i-perform siya in front of an audience. Kasi nga, baka makalimutan ko yung lyrics. Pero lately, ayun, natatandaan ko na siya. So, sige, it's time. Ay, at least, di ba? At saka, dito pala, ang isa sa mga bagong performances. Ako nakakatuwa naman. But Malapit anyway, ka sa akin. napag-usapan na natin, yung kay Liza, di ba? Dahil sa inyong high school and college past pala. Okay naman, punta tayo sa present. Kamusta kayo ngayon? Kasi syempre parang mas nagkaroon kayo ng mahabang time to spend with each other, di ba? Alam mo, it just feels so good to marry the right person. Siguro yun yung masasabi ko. We've been together for, ano na ba? So, 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19. For 7 years now. Married for 6. And, alam mo yun, like, kanina nga sabi ko, I just got home and then, yung feeling na pag uwi mo parang, wow, ang sarap na siya yung kasama ko sa bahay. Ang sarap na siya yung kasama ko sa buhay. Ang sarap na pag uuwi ako, ito yung taong makikita ko, ito yung kayakap ko, ito yung iba, masaya.
Masaya hindi lang dahil okay yung nangyayari lahat. Pero masaya pa rin kahit may mga problema. Mhm. Kasi alam mong kayong dalawa yun eh. Alam mong siya na. Alam mong yun na yun. Ito na yun. This is what I want. This is who I want, who I need, and who I want to be with. So it just feels good to, alam mo yun, finally feeling that way. Kilig naman yon, grabe. Hindi kasi, di ba, parang, hindi, bukod dito sa Mm. mga, very vocal naman kayo kahit sa social media, di ba, talaga ng love for each other. And Yeah. parang, ang daming natutuwa, like relationship goals, ganyan. Ano na mo kapag yun yung mga sinasabi ng mga tao? Of course, ako syempre, it makes me happy because siguro it feels good that siguro kahit paano through us, may mga lumalakas ang loob na, i-declare ang pag-ibig nila sa buong mundo. Despite of the fact that, a lot of people are still, iffy about it. But, yun nga if there's so much love, why hide? Diba? So, I'm just happy that we're inspiring people. I'm happy that, or may iba naman that parang they say that they live vicariously through us because hindi naman nila maipakita or mailabas because they're still in the closet or so many other mga situations that they're in. So, ayun, I'm just happy that, ayun, kumbaga, our relationship is just more than us. It's actually making people feel that, hey, parang you have this hope that yeah, you don't have to settle. If you don't settle, if maglakas ka ng loob ng konti pa, you might really find that one for you. Ganda nun. Oh my gosh. Hindi kasi totoo, di ba? Inspiration siya talaga for many na yung, oo. At least ganun yung effect din talaga. Pero ngayong quarantine, kasi syempre dahil, well, ngayon kasi medyo nakakalabas-labas na, no? Pero di ba meron talagang certain na Oh, yeah. kasama. So parang ano yung mga, paano niyo ni-spend yung day? Well, my wife was never out of work naman because of, she works in government. So, actually, nung nag-quarantine, sabi ko, parang mas naging busy ka. Kasi since she's working from home, parang may ugali yung asawa ko na, alam mo yun, yung pag nakatutok na siya sa trabaho, since she's so very passionate about what she's doing, she forgets the time. So, yan, minsan nagising yan sa sobrang aga, tapos yan, nag-work na siya. Like, yan, noong oras na parang nagtatrabaho pa rin siya kanina. Nagtatrabaho pa rin ngayon. And, so, we make sure lang that we have, mga non-negotiables. Like, we have to have dinner together or at least, dapat breakfast, kasama tayo, ganyan. Tapos, yun, may mga ganun kami. And then, since ako naman, I'm very introverted as well. So I actually welcome din naman the alone time. So we were talagang sobrang compatible kami. So hindi ko siya iniistorbo kasi ako rin may ginagawa ako. I mean, I like watching my shows, I like doing my own stuff. So sakto lang. I mean, hindi siya yung we don't get into each other's butts all the time kasi alam mo hindi yung nagkakaasaran na kayo kasi there's too much or there's no space at all. Alam mo yun? So, saktong-sakto yung sa amin. Ang ganda doon kasi grabe yung may respeto talaga sa space ng isa't isa, di ba? May respeto at the same time, alamin mo rin na, hoy, baka naman masyado naman yung space, di ba? And ayaw mo rin nun, di ba? Magkalimutan naman na magjowa na kayo. Alam mo yun? So may mga ganon. So yun na yung non-negotiables nyo. Oo, dapat talaga. Tsaka yun, talagang you have to at least work pa rin, put out the effort pa rin to make each other feel special. Like ngayon, monthsary namin. Sabi niya, love, i-date mo naman ako. Sabi ko, love, may work ako. Kasalanan yun. Joke lang. Sabi ko, hindi, love. Sabi ko, bukas, bawi na lang ako sa'yo. Sabi ko, okay lang, bawi ako sa'yo. Oo.
Ayun. At least naman, di ba? Tsaka, yun, sineselebrate niyo pa rin yung mga ganong dates Diyos talaga. ko, 3 months na rin namin, no? Ay. So, each month, Oo. lahat yun, Oh, celebrate. hindi naman celebrated, but we make it a point na we greet each other or hindi naman siya yung talagang before na every month talaga. Yung 3 yun, nung bago kami, putya, talagang dinner, talaga, siguro nga mag-asawa na kami. Just the mere fact of remembering it and, posting something online or, yun, lalabas kami for kahit nga barbecue lang or isaw, ganyan, okay na kami. Mm. So, yung may mga nami-miss nyo na ginagawa kasi syempre ngayon, hindi natin mapapagod. Sobra. As in, kahapon nga, bago kami matulog, we were looking at our old mga videos. Hindi wala pa siya sa government and, it was still, everything was still okay. Yeah, we used to travel a lot. Like, yan yung isa sa mga hilig namin. We like seeing new places, eating food together. Talagang pareho kami foodie niyan. So, kasi pinag-usapan ko sa love, I really miss traveling. Sabi ko, like, kasi nakikita namin mga pagkain na kinakain namin. Wow, nakakamiss to lahat. Nakakamiss yung mga places na pinupuntahan namin. So, ayun. Yeah. Ayun. Pero ito rin, kasi syempre dahil nga ang dami rin yung ginagawa, syempre parang pareho din kayong dumaan ngayon. Ngayong quarantine sa medyo parang, hindi low times, hindi naman dark, pero parang medyo may mga low points, di ba? Mas ako yung low point. Yeah. Yeah. Mas ako yung low point. Siya kasi, siya eh, as long as she has a project or she's doing something, she's very active, she's like very extroverted and hangga't gumagana yung utak niya, okay siya. So, ako yung ako yung may pagka-melancholic sa aming dalawa. And then I have depression kasi talaga. So, ako yung tinamaan this pandemic. Paano niyo napakita yung support sa isa't isa pagka mga ganong moment? It was a journey for Liza as well. Because at first, parang I think, I don't know, but parang at first, siguro ako yung first na naging partner niya na merong depression. So parang at first she didn't really know how to handle, but parang it was a journey for her na ngayon talagang grabe yung support niya, like kasi hindi ako masalita. Alam mo Ah, yun, unlike other people na they would say what they feel, ako talagang she'd ask me, "Love, how are you feeling?" And okay lang. Ganun lang ako, okay lang. She knows kapag ganun, nasa tabi ko lang siya or kunyari, if he needs to work, she checks up on me and then hug niya lang ako. And that's what I need. Alam mo yun, hindi ko kailangan ng talk, hindi ko kailangan ng I'd rather that, parang just make me feel like you're there and she knows how to make me feel that she's there. So, ayun. And if there are times that, kunyari, meron akong, I need to see my psychiatrist, kahit online lang, ayun, she's there also, kakausapin din siya ng psychiatrist ko. Kasi, ayun, yun. ayun, ang ganda naman. Hindi kasi mahalaga yun, di ba? Kayong dalawa lang ba ngayon sa house? Di ba? Oh, hindi naman. Our daughter's here as well. Ayan. And then, meron, may mga help din kami. Yung driver ko, si Tony. Pero iba kasi yung support nga talaga, no? At least naman, ganun, nakakatawa na may ganun. O ito naman, kasi syempre, punta lang tayo sa pagiging actor side mo after nung singer and yung Kasi pinapalabas ulit ng Be Careful With My Heart. Maraming nakamiss. Oo nga, I heard. Hindi ko Diba? na nakapapanood eh. Kasi parang late na ata siya. Pero parang ang dami pa rin parang sa I Want yata, parang nagtatop pa rin siya. Na may mga Tama oo, sa I Want. Siya. Naalala ko yung nagkaroon kami ng parang reunion. mini reunion. Yeah, I remember that. Kamusta naman? Kasi ang tagal na, di ba pa 2014 pa yung yung finale. Mm-mm. Parang, nung nagkita-kita kayo ulit na magkakasama, parang kamusta yung feeling? Siyempre, well, kami naman kasi ni Nanay, Sylvia, we see each other often. So Ah, kahit we remained in touch, we're like family. So, pero the others, nakakamiss din talaga. And of course, Jody, I rarely see her. I mean, I rarely even talk to her. So kapag nakakausap ko siya, sarap kausap kasi nun eh. So nakakamiss siya. Yeah. ano yung Saya mga, lang. kung may recall ka siguro, ano yung fondest memories mo sa show? Kasi ang haba nun, di ba? Nako.
sa totoo lang, doon ako tumaba sa show na yun. Kasi, di ba, kami yung nasa probinsya na part. Ah, So, syempre, probinsya kami. So talagang, alam mo yun, typical probinsya na. May mga bakery kung saan-saan. Tapos, sa, sa merienda, ang dami naglalako ng pagkain. Lahat, bibilihin namin lahat yun. Tapos, ayun, papakain kami sa mga crew, sa mga extras. Tapos, kami rin, syempre, kainan, puro kainan. Kasi si nanay, hilig magluto niyan. Tapos, lagi namin kinakain yung mga pagkain sa set. So, naasar sa amin yung production design, yung art dep namin kasi lagi ubos yung mga pagkain sa set. But yun, I mean, when we were doing, I mean, until now, it still feels, I'm like, whenever I see them, it never felt like work. Alam mo yun? It feels like, you're just there with your family. That's why siguro, it also reflected on the show. I mean, especially on our end, because lahat ng nakikita niyo doon was really natural because that's what I really felt about them, like I really felt like si Nana Ibiang was her mom and si Jody is, my sister, alam mo yun, so talagang it felt so real and ngayon nandun pa rin yung affection. ayun, at least kasi ang tagal na nung ano, di ba? Mm. At saka pero buo pa rin kayo. So, Oo, maganda, ang gaanong set, walang prima donna, walang mm. walang ganun. Ito naman, kasi syempre, bukod nga sa ikaw ay, well, nakilala ka naman talagang singer, pero yung pagiging actor din, di ba? Parang hindi naman yun nahihiwalay talaga. Anong difference para sa'yo? Ano yung satisfaction na nakukuha kung halimbawa na acting naman yung pinapasok mo for a certain period? Siguro masasabi ko lang, ang difference lang is yung balik ng energy. In the sense that, uh, hindi, balik ng pleasure. Hindi pala energy. Balik ng pleasure. Kasi instantaneous yung performance eh. Andyan agad eh. Di ba? Ah, After a song, after a concert, boom, palakpak. Ganyan. But syempre, um, well, at least ngayon kahit paano may Twitter na or may SOCMED na that you'd hear people's responses or people's comments, but before talagang hindi mo alam kung nga. diba, paano aabangan mo, how did you fare, okay ba, hindi, ganyan. Pero in terms of well, nothing beats the collaboration of artists, whether it be with other musicians or singers or actors, that energy that you give each other when you have that trust, alam mo that ito yung kalidad nung kasama mo sa trabaho, and this is the kind of energy that you give and take, and it feels so good. I mean, siguro yun, ibang klase yung ganun, yung talagang pareho lang kayong in the moment, priceless. Hindi ko alam kung natanong na sa'yo to ever, ha? Pero bukod sa Be Careful, ano siguro yung hindi mo makakalimutan na acting project na nagawa mo? Hindi ko na sasabihin yung title, Okay. pero hindi ko makalimutan yun kasi kasuklam-suklam. Ay! Oh my God! Iba pala yung effect. Medyo ano pala. Oh my gosh, Hindi ko bakit? la- Ano nangyari? Basta sobrang naging iba lang siya sa kung anong napag-usapang kwento. Ah, okay. Ay, And I didn't like the process. I didn't like, basta though, I liked the co-stars. I didn't like the process. And parang yung proseso into making the film was so confusing. And because parang the creator had so much ideas, nawala yung focus na dapat meron and na napag-uusapan namin when we were reading the script. So parang when we were there, parang, what's happening? Alam mo yun, yung ganung feeling. So parang feeling ko sayang. Sayang kasi we had good actors.
Yan. So movie ito. O huwag na nating pangalanan niya. Sige. Ako, pero baka i-search yung mga Pepsters, tapos isa-isa yung filmography mo. Pero di ba, ang pinaka-last mo na acting ba was the I Want series? Yes, that was my last. Mm-hmm. Na grabe si Mylene Liza, natawa ako doon. Kasi kanina ko lang nabasa yung quote niya, na parang, meron kang ginawang first ba? Sa Call Me Tita. First kissing scene ko ever. Ever talaga? Yes, kasi I mean, syempre I've always had, lesbian roles. So, on TV naman, hanggang akbay lang yan eh. Di ba? So, to really have, a role na, ayan, kiss a girl. Mm-hmm. So, ayun. So, yun. Ayan. Ang isa pa, pala, na maganda, bago pa na Be Careful, Isabella, di ba, with Juday? Yes, masaya din yun. Sobrang masaya din doon. Ewan ko ba, lagi ako napapasama sa mga artistang mahihilig magluto. Yang si Ate Juday Pucha. Isa pa yan, talagang magdadala ng parang kusina niya, dinadala niya sa set. Tapos magluluto para sa aming lahat. Grabe. Grabe, nakakamiss din pala talaga nga yung mga palabas. Nakakamiss. And sa totoo lang, I want to do a film. Like, ako siguro nandun ako ngayon. Like, I really want to do a film where it would challenge me. Mm-hmm. I miss it. Like, sometimes I tell my wife na hindi ko na-miss, but in reality, I miss it. Naku, baka sa susunod, kaya na ang isa na ang movies sa kasama sa PPP, di ba? I wish. Soon. Ako, basta kami katulad nung na-experience yung kanina na nakwento. Anyway, eto na. Hindi kasi, parang hindi kompleto ang isang PEP Exclusive interview kung hindi dumadaan dito sa aming tinatawag na PEP Challenge. Okay. So ano ba itong PEP First time Challenge? yung magsasalang. Ayan. Hindi, madali lang naman ito. Ito ang tinatawag namin Ice Seguerra playlist. Okay. So, bibigay lang ako ng parang 5 situations or mga yung kung ano yung may isip yung kanta or yung kanta na feel nyo na yun yung ginagawa mo kapag ganang sitwasyon. Sabihin nyo lang, and then, kung pwede mo perform na at least, siguro mga 1 or 2 lines. Ganon. Okay. So, okay, ready? The first, traffic song. So, pag na-stuck sa traffic, ano usually yung iyong sound trip or kinakanta? Candlelight and soul forever, a dream of you and me together. Say you believe it. Say you believe it. I need some love like I never needed love before. Wanna make love to you. Spice Girls. Bakit Spice Girls na to become one? Well, yun ako naisip kasi kapag traffic or long drive, alam mo yun, yung lagi kong gusto yung playlist na pwede ako makikanta. Alam mo yun, parang karaoke yung ganyan. Parang gising ka. Mm-hmm. So, to become one, kaya kasama yan eh. Siyempre, 90s kid ako eh, di ba? So, siyempre, andyan yan, Spice Girls. Well, sila lang naman. Spice Girls tsaka All Saints, yan. Tapos, mga girl group na nung 90s. Hindi, siyempre, tapos hindi ako fan ng boy bands eh. Mm-hmm. And then, syempre, banda na. Like, yan, Eraserheads, Nirvana, Pearl Jam, gano'n. Pero, medyo malawak siya. Pero, yun, talagang, yun yung una pumasok sa isip ko. Kasi, especially kapag kasama mo yung barkada mo, tapos nasa traffic ka, they'd sing along. So, may mga movements pa yan. So, to become one, ang traffic song. Okay, next. Ito, shower song naman. Kinakanta sa shower. Pagka Ano ba? Kinakanta ko sa shower. Mga... You remember me where the western moves among the fields of barley. You forget the sun in its jealous sky
As we lie in fields of gold. So pag nasa banyo ako, gusto ko kinakanta ko yung mga very ma-echo na song. Like any ma-reverb na kanta. So, Sarah McLachlan, kung ano-ano pa. So, yun. At saka, ay, like, bakit ma-echo? Kasi di ba yung ano ba? Di ba ma-reverb sa banyo? So, kapag ma-reverb sa banyo, ang ganda ng boses mo. Sa totoo lang, may mga ilan ako nasulat na kanta sa banyo. Aha! Uh. Na ano naman, na naging kanta. Yung isa ang pinaka-hit na lumabas sa banyos, yung Di Lang Ikaw ni Juris. Ako kasi yung gumawa ng music nun eh. So, sa banyo yan. So, yun ang kwento ng Di Lang Ikaw. Sa banyo galing ang ang music. Ang music. Okay, ito. Kapag ka feel mo yung parang ang mood ay medyo mellow. Yung mga pag umuulan. Syempre, Boys to Men yan, di ba? Ano to? Ano yung kanta nila? We don't even talk anymore. We don't even know what we argue about. Yan, wag we said only no more. Yan. Ang ulan talaga, water runs dry. Ayun pala. Hindi, pero oo, grabe ngayon. Medyo pag ma-emo talaga, no? Tsaka pang traffic din yan. Pang traffic din yung Boys to Men ko. Di ba yung mga on bended knee, talaga feel the feel. Feel mo. Ma-crave. Yan, mga ganyan. Ito. Favorite theme song na kinanta mo? Favorite theme song na kinanta ko? Madami-dami. Ito yung sa yung, to? Ito yung naiisip ko pero baka nagkakamali ako. Pero gusto ko yung pagkakagawa ko dun sa, hindi ko alam yung title ng show, pero yung theme song kasi nila yung, ikaw ang hulog ng langit. Ano yung magunaw? Hulog ng langit. Pag-ibig, ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Yan. Show yan ni Miss Jeannie, di ba? The producer. Careful. Hi, Miss Jeannie. Hello, Miss Jeannie. Oo nga, shucks. Yeah, favorite ko yung pagkakagawa nun kasi parang I think I produced the cut. So we had it arranged na para siyang lullaby. So gusto ko yung background voices na parang ang ganda. Ay, kasi yun yung mother story yun di ba? Yung show. Yung pala ang kwento nun. Kaya yun ang naging arrangement ng theme song. Yes. Okay, ito last. Siyempre, song for Liza. Definitely Araw-Gabi. Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan mapunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka, araw-gabi tayong dalawa. Yun. Para sa mga i-refresh lang natin para sa mga pepsters siguro na hindi pa nakakalam. Bakit Araw-Gabi ang inyong theme song? Kasi yun, alam mo yung kahit araw-gabi kami magkasama, walang sawa. And it feels like ang tagal na namin, but it feels like bago pa rin kami. Alam mo, ganun yung feeling na parang matagal na kami because we know each other so well
But at the same time, you feel so new because you still get the same kilig. And you know that yung giddiness that you have when you're together. So, and and then you read the song. Talagang it talks about looking for for very many different ways of saying I love you or saying how much you feel for this person. But whatever it is, it always comes up short. So the only thing that you can say to this person is araw-gabi, you're in my mind. Yeah. Papanaginipan kita kahit nasan ako. Diba? Araw-gabi, I'm drunk with joy. Diba? So, yun eh. Mm-mm. Ayun. Yun ang kwento. And then, nakakakilig, ano? Ito na naman, kikiligin na naman yung mga mga followers. Lalo na sa mga nag-aabang kasi madalas nga, di ba, yung mga pa-post nyo talaga na very sweet. Nagugulat nga kami. Sabi ko, like, kasi when Liza and I post, like, everything I do, I never meant anything that I do to go viral or anything. You know, it's just, I do it because I just want to do it, you know? So, yeah, nakaka-happy when people are like, bigla na lang kaming, uy, sa PEP. Gugulat kami. So, thank you then, you know, for sharing our story. Ito na, ang i-share mong next. Siyempre, kasi kanina, yun ang unang-una nating napag-usapan. So, dapat yun pag-usapan. Of course, yes. Bagong kanta. Yes, this is my new single from Universal Records. Walang tubig, ah. Yes, sure. It's called Walang Hanggang Paalam. It's actually an original song by Joey Ayala. And siguro, this is one of my most favorite songs because it talks about how powerful love is. Walang distansya, walang oras, walang panahon ang pwedeng maghiwalay sa dalawang taong nagmamahal. So, yun siya para sa akin. So, ito na, Ice Seguerra with Walang Hanggang Paalam. Di ba tayo narito upang maging malaya at upang palayain ng iba? Ako'y walang hinihiling, ika'y tila gayon din. Sadyang bigyang laya ang isa't isa. Ang pag-ibig natin ay walang hanggang paalam. At habang magkalayo, papalapit pa rin ang puso. Kahit na magkahiwalay, tayo'y kasama sa magkabilang dulo ng mundo. Ang bawat simula ay siya rin katapusan. May patutunguhan ba ang ating pagsinta? Sa biglang tingin, kita'y walang kinabukasan. Subalit, hindi malupig ang pag-asa. Ang pag-ibig natin ay walang hanggang paalam. At habang magkalayo, papalapit pa rin
ang puso kahit na magkahiwalay. Tayo'y magkasama sa magkabilang dulo ng mundo. Ang pag-ibig natin ay walang hanggang paalam. At habang magkalayo, papalapit pa rin ang puso kahit na magkahiwalay. Tayo'y magkasama sa magkabilang dulo ng mundo. Sa magkabilang dulo ng mundo. Thank you, Ay. Salamat. Ay, parang ang You're sarap welcome, ng Jimpy. gabi. Yan, hindi ba? O, ito na. Invite our pepsters, of course, to stream. Yes. Yan. Yes, yes, guys. I have I have a Facebook page, Ice Seguerra. You can catch some of my live stuff there, and then you can listen to the song on Spotify, on Amazon, iTunes, Apple, and Deezer. And I am also on IG. Ayun, Ice Seguerra din. Ayun. At syempre, huwag nyo rin kakalimutan i-follow ang PEP sa aming social media accounts, facebook.com/PEPalerts, Twitter and Instagram din at PEPalerts, sa aming Kumu, pep.ph, and YouTube, just search for PEP. And of course, don't forget to visit www.pep.ph for daily showbiz updates and news. Ayan. Thank you so much, Ice. Thank you so much, JP. I enjoyed our talk today. Yes, salamat din. Ako din. Lalo na nakakakilabot mapakinggan ang mga kanta. Grabe. Nako, salamat. Maraming salamat. Thank you so much, Ice. Thanks, Jimpy. At salamat din, Pepsters, for joining us today. Thanks, and Pepsters. ating next PEP Exclusives.